Pintura naman tayo ka-HVAC ng lagayan ng tubig. Ayan, na-primer ko na. Ayan. Napatayo pa para dun sa harapan. Ayan. Nabi pang ginagawa. Ayan. Ipatuyo. Balik na rin ko pag tuyo na. Hinaparang ko na. Ayan. Maya siguro tuyo na to. After 3 hours. Ayan. Ito yung tubig namin, oh. Wala nang paglagyan kasi kinalawang. Ayan, oh. Ang dami. Aming kalat. Ito yung kanyang lagayan. Magkapon siguro tuyo na rin to. Yung quick dry, yung inamil naman binili ko. Maganda pa yung cleaner to. Splash. Ang kalat dito. Pero ayos na. Unti-unti lang matatapos din. Okay, babuyos.